and welcome ulit sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng crispy, cheesy crab siomai. And here are the following ingredients. Step, since hindi available yung crab meat dito at saka medyo mahal, ang gagamitin natin itong crab sticks. Lagay lang natin sa chopper or food processor. Durugin natin. Yan, transfer lang natin to sa isang bowl. Ang ating next step dito sa ating small pan, maglagay lang tayo ng oil. Magigisa tayo. Painitin lang natin to. Mainit na yung ating mantika. Ilagay na natin yung finely grated na onion o finely chopped na onion. Isa lang natin maigi. At ilagay ko na rin yung ating garlic. So, lutuin lang natin yung onion. Ready na yung ating onion. Ilalagay na natin yung crab meat o yung crab stick na dinurog. Lagay ko na rin yung grated cheese, yung ating spring onion. Tuloy lang natin ang paggisa. I-add ko na rin pala yung ating kalabasa. Season na rin natin ng salt. Adjust nyo na lang according to your taste. And pepper. Hindi natin. So, mabilis lang to kasi crab sticks ang ginamit natin. Kung fresh crabs ang gagamitin nyo, of course, hintayin nyo lang maluto. Pwede kayo mag-add pa ng flour as a binding agent if you want. Then lastly, i-add natin yung ating 1-piece egg. Natikpang ko na ito, tama na sa akin yung lasa. This one is ready. Pwede na natin itong i-switch off. I-transfer natin sa isang bowl at palalamigin natin bago tayo mag-proceed sa ating next step. Yung ating siomai filling malamig na. Kuha lang tayo ng ating siomai wrapper. Mag-scoop lang tayo ng about 1.5 teaspoon ng ating siomai filling. Lagay natin sa gitna. And then, dagdagan lang natin ng pinch of grated cheddar cheese. Then, i-seal natin ang both ends. Then, i-twist natin para hindi bumuka sa pagprito. Ang ating next step, magpipreheat lang tayo ng oil dito sa ating pan at i-deep fry na natin yung siomai. After a few minutes on one side, ibalik na rin naman natin yung siomai para even ang browning. After nating maprito, kuha lang tayo ng plate with the paper towel. Ilagay lang natin dyan sa plate para i-absorb yung excess oil. There you have it, our crispy cheesy fried crab siomai. So perfect itong pang merienda or appetizer at pwede din pang negosyo. So sana magustuhan nyo itong recipe na ito and share it with your friends. Don't forget to give us a thumbs up and subscribe to my channel. Ako po si Aling Oday. Magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Salamat! Bye!
Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.